guys, no? Welcome back. Welcome back to my vlog. So ngayon pupunta tayo sa EB, second mini EB ng Pangasinan PCX 160 Pearl White Pirates. Tara, samahan niyo po ako at kilalanin ang ating mga kasamahan sa ating Pangasinan chapter PCX 160 Pearl White Pirates. Let's go!
go, let's go. Sige, boss. Yun ang rock road na S1. Woohoo! Yeah! Wow, wow, wow!
nandito na po tayo guys sa Mini Chocolate Hills. Pagod, kangawit.